Ilalapag ko lang to. Ilang kaya mo? Oo, sige. Pipiling lang. Ay, may Gomez. Mamotor na yan. Dalawang tingin po. Oh, tayo mo na. Ay, wag! Isang pala! Laban na ng dalawang Bisaya to. Oy, ay, ay. Oy. Ayaw tapos Oy. wala na ito! Yes. Split pala ito. Putin mo. Hoy, wag kayo ganyan kasi maganda yung asawa niya. Nike yung kilay. Ganda ng sunset to.